Happy Valentines! Ang husky ba ng boses ko? Ganyan talaga. Singer kasi ako dati. Tapos nasira. Kaya ayan, nasira kasi yung boses ko. Charot! Pero ganito talaga yung boses ko. Pagpasensyahan nyo na lang kung hindi siya kagandahan. Bawiin na lang natin sa ibang bagay. Ana! Hi guys! Welcome back to our channel. So sa mga bago dyan, kung di pa kayo nakakapag-subscribe, please click the subscribe button and the notification bell para naman updated kayo sa mga videos namin. So, by the way, hindi pa ako nakakapagpakilala sa inyo actually. Kasi yung mga videos ko na na-upload na namin is mga tutorial pa lang, ganyan. Kasi po, nawala ako. So, ayun nga po. Kasi nga po, busy po ako sa pakikipag-usap sa iba't ibang mga new YouTuber para po mapalaki yung YouTube channel natin. I think mag-start kami na dalawa ni Dex na mag-upload ng videos namin na magkasama kami soon. I hope soon sana pag na-reach na natin yung 1K subscribers or siguro kahit mga hindi pa naman, mga 500 subscribers, mag-start na kami mag-video ng mag-film ng mga videos namin. So, for today's video lang naman guys, is ipapakita ko lang sa inyo yung ginawa kong love card. Okay? So, mga 2 days ko na po itong ginagawa kasi mahirap siya. Hindi po siya ganun kadali. Siyempre, pagka mahal mo yung isang tao, gagawin mo yung lahat, diba? Yung gagawa ka ng effort. Put some effort para Put some effort para naman kahit papano, diba? Maging happy. Yung kahit inaaway na tayo, hindi nila alam may ginagawa tayo. Happy Valentines po sa lahat-lahat, sa mga single, sa mga may asawa, sa mga may jowa, kalandian, sa mga paniloko. Happy Valentine's Day. Huwag tayong malungkot, mag-smile lang, be happy, enjoy our lives. I think soon naman makakahanap din po kayo ng the one. Okay. So, ipapakita ko lang sa inyo guys yung aking love card. Ito po yung ginawa kong love card para sa kanya. Ito po siya. Yan, nakikita nyo naman yata. Ito siya. Di ba? Para may video ako na nakaano siya para kitang-kita nyo talaga siya. Diba? Ang hirap po gawin Itong akala nyo lang madali. Pero hindi siya madali. Hindi naman ako magaling mag-lettering. Tingnan nyo man. Pero pinaghirapan ko siya. Diba? Mahirap po kasi talaga gumawa ng Valentine's card na ganyang ka-effort. So, sa mga single dyan na nagsasabi ng sana all may gumagawa ng love card, ako sa'yo, maghanap-hanap ka na ng jowa mo. Kung wala kang mahanap, stay ka lang na lang sa bahay mo. Joke lang. So, ayan. Ano pa ba? Ano bang sasabihin ko? Okay, magbibigay lang ako ng konting message. Then, love, kung papanood mo na tong video na to, sorry kung naging busy ako for 2 days. Alam ko 2 days na. 2 days na akong busy at hindi kita napapansin. Ito yung pinagkakabisihan ko. Busy ako dito. Kung alam mo lang kung gaano kahirap, kung ano yung sumasakit na yung ulo ko, yung balakang ko. Kasi sa kwarto ko lang siya ginagawa, sa kama ko lang. Ang hirap yung ko, etc. Ang dami kong ginawa. Bili dito, bili doon. Kasi syempre, ginagawan ko siya ng designs and everything.
Kaya kung mapapanood mo na tong video na to, hindi ko alam yung sasabihin ko, pero I love you. And sorry. So, bago tayo mag-start, mag-shoutout muna tayo. Shout out kay JB Flores, JJ Balestas, Yuri Gel, Ena. Guys, shout out sa inyo. Yung mga hindi ko po na shout out, sa next video ko na lang po kayo i-shout out. Hindi po kasi ako nakapaglista kasi this video kasi is ginawa ko siya kanina bago ako maligo. Ginawa ko tong video na to ngayon bago ako maligo kasi papasok po ako sa work. So maaga pa. At hindi po talaga ako nakapaglista. So sorry. Pero next time i-shoutout po kayong lahat. Ililista ko na. Okay? So, ito na yung aking